guys! Welcome back to my channel. It's me, Xinnita. So, it's... Ano bang oras na? Inagahan kong mag-video. Kasi excited na excited akong i-video, i-share to sa inyo. Run. Kaya, kape-kape muna. I'm going to unbox my new phone. Samsung Galaxy A50. So, dumating siya kanina. So, kaya kinuha ko sa amin, sa bahay namin dun sa sentro ng sobrang aga. Kasi sobrang aga na i-deliver. So, yun. Simulan na natin. I'm so excited. So, ito na nga. May SIM card pa siya. Tanggalin ko muna to. Ayan. Tada! Yun. Diba? First time ko magkaroon ng gantong phone. This is my first phone. Hindi naman first phone kasi maraming beses na ako nagkaroon ng phone na MI. This is MI Mix. This is MI Mix. Ito. Tignan nyo. Basag na din yun. Gawa ng aking anak. Ito pala. Basag na siya. Gawa ng aking anak. And this is my MI phone. Full screen din siya. And, ayan. This is 256GB. Binili namin to nung 2018 nung galing kami. First time kong pumuntang China. 2018. Mga September yata. Namin to binili. Sobrang nagustuhan ko siya kasi sobrang laki. 6.4 inch screen siya. And then my second new phone. Brand new to nung binili sa akin ng asawa ko. And then Bale couple siya. Meron din siya nito. Ganito, kaya ayaw ko tong i-give up kasi pareha kami ng phone. Mas maliit lang yung sa kanya. So, sabay niya tong binili. And then, my second phone is itong, this year lang to, nung February. This, iPhone 10s. This one, color black. iPhone 10s. Yayamanin, no? Hindi. Napanalo lang to ng asawa ko nung Chinese New Year nila. Kaya, swerte yung asawa ko. Now, thank you sa Globe. Thank you so much sa Globe. And I have this, my third phone, yung Samsung A50 na triple camera. Ito is 128GB memory. Tapos, may 6GB RAM siya. So, buksan na natin, guys. Kasi sobrang excited ako. Buksan. Sobrang lucky ko sa ganito this year. Nagkaroon ako ng camera, Canon camera M50 this year. Nagkaroon ako ng iPhone 10s this year. Oo, diba? Then, taran! This is the actual phone na. Ooh, it's color blue. Sabi niya, 6.4. I think my phone is also 6.4. Pero parang mas malaki pa rin itong phone ko, diba? Tignan natin. Screen size is 6.4 inches. Siguro.
So, mamaya ko na itong kakalikutin, guys. Tignan muna natin yung nasa loob ng box. Dito sa first box, ayan. May ganito siya. Let's open it. Oh, may free jelly case siya, oh. No need to buy na. And then, may mga guidelines, papel. Diba? Hindi yan mawawala. And then, of course, meron silang, ano ba to? Earphone. And then, of course, charger. Fast charger daw. And yung pin. Yung nasa loob. Yung pin niya. Pantusok. So, dyan muna tong mga to. Okay na siya. Okay na akong, yan box. Okay na tong mga to. Gusto ko nang kalukutin yung aking phone. So, this is the phone. Color blue. And first time ko magkaroon ng phone ng tatlo ang camera. So, let's open it. Oh. Ano ba? Oh. Ignorante lang. Ah! Oh my gosh! Akala ko kapit eh. Hindi pala. So, ito yung phone. Hindi siya mabigat. Kumpara dito, ang bigat na ito. Kahit tong iPhone ko mabigat. And let's open. Samsung Galaxy A50. Secured by Knox. Loading. Samsung. Starting Android. Oh! I-set ko lang siya. So, yun. Google service. Etche. Okay, accept lang. Face recognition, fingerprint, pattern. Siguro, fingerprint muna. All done. All done na tayo. Finish na. Oh. See? So, ngayon, kailangan kong lagyan ng SIM card. Kasi meron silang binigay na SIM card sa akin. I need to insert my SIM card. Dual SIM siya, mga guys. Oh. Meron din siyang lalagyan ng... Sabi dun sa review nito, kaya okay lang kung maglagay ka ng 500 gigabyte. Kaya niya. Ang 500 gigabyte. Oops. Insert. So, yun nga. Nailagay ko na yung aking SIM card. And, this is it. Yun lang. Globe. Try natin yung kanyang camera. Oh. At nalobat ang aking camera. Yes. So, ito na nga, yung aking new phone, yung Samsung A50. Yes. And I love it. Ngayon,
Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung kanyang video. Ayan. Okay. And let's move naman sa camera. This is maganda. Okay din siyang pang vlog siguro. So, yun lang mga guys. Dito na nagtatapos yung ating unboxing kasi marami pa akong gagawin. Excited lang akong buksan yung aking new phone. So, hindi naman ako professional din na, alam mo yun, yung mga ganyan-ganyan, yung mga nag-unbox ng mga ganyan. Gusto lang i-share. And salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kang updated. And thumbs up kung nagustuhan mo. And thank you guys. Bye-bye.